Ayan, naputol ka agad siya, guys. Maganda din siya, guys, in fairness. Lahat siya ang gaganda ng shade. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng panibagong review. And this product is itong mga Qibest na mini capsule na lipstick. So nabili ko tong mga lipstick na to sa Shopee. And nabili ko siya sa sale price na 9 pesos lang. So meron siyang 6 shades. So ito siya. Ganito lang siya kaliliit, guys. So yung kanyang mga color, yung kanyang mga shade is nakalagay is 1, 2, 3, 4, 5, 6. And kada capsule is meron siyang label na 1. So ito yung shade niya. Kaya lang, napansin ko lang dito, guys, is buksan lang natin yung isa. Yung kanyang label, yung kanyang shade is nasa plastic. Kaya kapag tinanggal mo na yung kanyang plastic, so ito yung shade number 1. So hindi ko na madidistinguish dito kung aling shade siya. So ito yung shade number 1. So tanggal ko na yung mga plastic niya. And sabi ko sa inyo kanina, guys, is yung kanyang mga color or yung mga shade is nasa plastic. And kapag tinanggal na natin yung plastic, hindi natin madidistinguish kung anong shade siya. Kaya ang ginawa ko, guys, dahil sticker nga siya na nakadikit sa plastic, is nilagay ko uli siya dito para hindi ko siya, para mas matandaan natin mamaya kung ano-anong mga shade to. So meron siyang 6 shades. This is shade number 1, polish. So swatch ko muna siya, guys. Sobrang liit lang niya, guys. So ganito siya kahaba, just in case na ayan, gusto nyo makita. So, swatch ko lang siya. Shade number 1, polish. So, ito yung kanyang number 1 na shade. And, tatest ko na siya sa aking lips. So, ito yung shade number 1, polish. Ayan, naputol ka agad siya, guys. Okay, number 1, medyo sablay ka agad ako doon. So, ito siya, guys, shade number 1, polish. And next shade naman na itatry natin is itong Qibest number 2, which is in the shade of Dare, ang kanyang pangalan. So, parang mas dark lang dito. So, ayan, dahan-dahan lang po muna yung kasi medyo napalakas talaga yung, ayan. Parang may katulad tong shade sa mga So, ito siya yung shade number 2 there. So, kung naghahanap kayo ng brown color, parang kapares niya yung shade na Toast of New York sa Every Belena. So, yun yung kanyang counterpart. So, ayan, guys. So, make sure medyo nag-slide na naman siya. So, alangan na naman siyang maputol, guys. Shade number 2. And next shade naman itatry ko is itong shade number 3, which is Chili. Chili yung shade niya. Feeling ko red to kasi chili. So, pag chilops, dahan-dahan lang, guys. So, ayan. Parang medyo magkakaparehas lang siya ng color. So, ayan. Swatch ulit natin. Okay. Mukha lang siya, guys, magkakaparehas ng shade. Pero kapag swatch natin siya, actually, iba naman siya. Para siyang nagre-red. Hindi naman siya totally red na red. Red-brown. Parang gano'n. Ayan, shade number 3, Chili. Ang ganda nito, guys, chili. Para siyang nagre-red-brown. And next shade naman na itatry ko is itong number 4, which is plum. So, feeling ko plum, parang violet. Kasi pag plum, medyo shade siya ng violet. So, check natin kung yung ba yung shade niya. So, ayan, swatch ulit natin. And make sure na dahan-dahan lang, guys. Kasi nga, okay. Alam mo, parang medyo may pagkaka-similar lang yung color nila. Kung titingnan mo talaga siya ng actual. Pero,
kapag sinaswatch natin, magkakaiba naman siya ng color. So, iba pa rin talaga yung itatry natin. So, try na natin siya sa aking lips. So, dahan-dahan lang ulit, guys. Guys, in fairness, lahat siyang gaganda ng shade. So, ito yung shade number 4, Plum. Shade naman, guys, na itatry ko is itong shade number 5, which is Retro. Feeling ko dark din to. Okay, parang similar na naman siya ng color. Pero try natin, guys. Parang nagre-red naman to. Parang nagda-dark red. So, ayan siya, guys. Yung shade number 5, Retro. Ating tong shade number 5. Oh, red nga siya. Ang ganda rin ito, guys. Ang ganda rin itong shade number 5 Retro kasi mahilig ako sa mga ganitong shade, yung medyo dark na nagre-red. Ayan, malapit na siya sa shade ng red. Na parang brown. Ewan ko, parang red na brown. Ayan, so gusto ko itong number 3. Actually, lahat maganda eh. Parang lahat talaga maganda. So, ito yung shade number 5. And last lipstick na itatry natin is itong shade number 6, Lady Q. Feeling ko, nag-orange siya. Try natin. Parang brown din. Parang lahat yung shade ng brown eh. So, dahan-dahan lang ulit, guys. Oh, tama nga ako, guys. Orange. Medyo orange-brown. So, bet ko rin yung mga ganitong shade ng lipstick. Para siyang nag-orange-brown. So, ito yung shade number 6. Bet ko rin to, guys. Lahat bet ko. Lahat, wala akong hindi nagustuhan. Bet ko rin to. Ang ganda rin niya, guys. Sobrang gaganda lahat ng mga shade niya. Ito naman yung shade number 6. Lady Q. So, ito siya, guys. Sobrang ganda lahat, as in, wala akong hindi nagustuhan. Sobrang gaganda niya. And ang masasabi ko dito, guys, sa mga Qibest na ito, guys, katulad nung ginawa ko kanina, nasa labas nga yung mga shade niya, nakadikit siya sa plastic, which is, ang gawin niyo na lang, guys, is pagkatanggal niyo ng plastic, kulin niyo ulit yung mga shade niya, and idikit niyo ulit siya sa ganito, guys, para mas mabilis niyo siyang matandaan. So, wala akong masasabing pangit, bukod doon sa kanyang packaging lang naman, na yun nga, nasa labas yung mga shade niya, dapat nilagay niya sa loob yung pinakang sticker niya, para nga just in case nga, natanggalin na yung plastic, kasi matatandaan mo pa rin kung anong shade niya. And super handy lang nito, guys, kung meron kang maliit na pouch, and pwede mo lang siyang i-shoot compared talaga dun sa mga maliliit na lipstick. So, maganda siya pang travel kasi sobrang liit lang niya. And pwede mo siyang dalhin lahat ng shade na gusto mo. Actually, lahat ng shade maganda eh. From 1, 2, 3, 4, 5, 6. And sayang nga lang yung number 1. Naputol ka agad yung number 1. Siguro dahil sobrang lakas lang ng pagka-glide ko or pagka-lagay ko siya sa lips. So, medyo napalakas yung press ko. Dapat guys, dahan-dahan lang. So, ayan guys, yung price nga pala nito is 9 pesos lang. And nabili ko siya sa Qibest official store. So, lagi nagsisale yung shop na yun, guys, si Qibest. And bisibisitahin nyo na lang siya, guys. And ilalagay ko na lang sa description box down below yung kanyang store para just in case na gusto nyo nga siyang itry. And marami pa silang mga lipstick doon, mga liquid lipstick na palagi nagsisale na 9 pesos. Pero usually yung mga price ito is nag-range na mga 49, 89, 79 to 99 pesos. So, bisibisitahin nyo lang yung shop na yon and abangan nyo yung kanyang mga sale kasi nga lagi siyang naka-sale. And masasabi ko lang talaga guys, sobrang nagustuhan ko yung mga shade niya and super affordable pa and 9 pesos lang. Kahit 9 pesos lang guys, bilihin nyo na yung lahat ng shades. And hindi talaga kayo guys magsisisi sa mga lipstick na to and super affordable na. So, ayan guys, there you go guys. Sana nagustuhan nyo itong mga swatches ng lipstick na to.
And don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. Bye!